pa, wala masami yo. On, wala. Magano ah. Bangga na kini nga, tingaran mo. Kitchak. Kitchak. Bagay ka hotdog ko. Mula pa. Ito man. Mula pa ikin kuya, pansi kanton. Tiga raw. Sa kilawat, mang kanton kami may inarok. Ay, lasi ka. Samit ha? Tayo na, ginawa yun. Sige kuya, salamat ah. Sige, sige. Kuya, Pwede ko lang na yun. Kaya Hanggang po man na inarok. Oxlang ko di pala ko. Lapa, wala pa itang. Sinong nagpapabili ng tang? Ina mo? Eh! Kinain mo ako eh! Kayo mo di! Mampulitian ton to di! Gapay ka ton! Gapay ka ton! And I see told and did it my way. wala pa. Wala ko brayo. On, wala. Eh! Magano! Eh! Patiyo! Magalis butan! Na matatago sa akin, ano mang binabalak mo na masama. Akala mo lang di kita nakikita, basang-basa ko na ang iyong tema. Tila ka isang eksema, pagkata o sa eksena ng mga panggap na katulad mo na pilit tumihila ng paa ng iba. Gustong matamay sa kanta. Pabili po! Ano yan? Kiwi! Kiwi? Opo, kiwi! Kiwi na utin. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, Ano pa? Tumaan. Wala si Carlio. On, wala. Minsan pa?